Okay guys, welcome to my channel. Ngayon po ay ipapasyal ko po kayo sa mga trabaho ng kapwa OFW po natin dito sa South Korea. So ipapakita ko po sa inyo ang process ng paggawa ng parts ng machine ng iba't ibang sasakyan. So hawak ko po na po dito yung gagawin po namin ngayon. So tara!